Hello everyone, this is John Obsequio of G&G Aircon Solutions. Nandito kami ngayon sa conference room ng One Cycle Mile Corporation. Mayroon kami ito-trouble na isang aircon kasi pag umaandar, maingay na naman. Actually, nag-ingay na ito noon pero naayos na namin. Iwan ko lang baka na-miss nila kami. But before that, shout out to my good friend, Pastor Engineer Sherwin. Diyan sa Puerto Princesa, Palawan. Kung mayroon kayong pangailangan sa civil engineering, you may contact Engineer Sherwin sa kanyang SD Godoy Structural Engineering and Consultancy. So hanapin nyo lang po. Friend ko po yan. Okay? So ang problema natin sa aircon na ito ay 3-tonner na ceiling mounted. I-on ko siya guys. Tingnan nyo ang sounds niya. Yan. I-on ko na. Tingnan mo ang sounds. Yun. Maingay na vibration. Alam natin. Alamin natin po. Ayan. Okay. Diba? So ayan guys, yung kanyang fan, tingnan mo. Ayan, ang grabing diba? Yung kanyang fan cover. Kita rin yung lalungkot. Tingnan ko gabi. So yung kanyang roller fan saka doon sa loob binahayan ng ng ilaga. Ayan tingnan mo Yan yung nangatagak na mga karton galing doon ang dami. Tingnan nyo guys. So ayan. So doon galing yun. So yung bahay na yon, yan dami pa Ay balik na gudong ko no. Yung yung bandit. Sila go. So ayan. So ayan yung mga karton-karton guys So, siyempre, pag nasa loob yan ng roller fan, pag ikot ng roller fan, mag-ingay talaga. Kaya may sound siya, So titingnan natin kung pag wala na yung wala ng sound. So ayan guys, hopefully walang ahas. So tinatanggal na ng aking kasama ang mga karton na pumasok doon sa roller fan ng indoor unit. Ayan. So ayan yung kadami yung mga karton dami. Ginakot Sige, try natin i-on yung remote. Saan yung remote control? Okay, i-on natin ulit kung may ingay pa ba daw. I-on ko na dyan ha. Ay sa itaklob. Isa. Sige, tanaso na to. Kung mag-ingay pa ba. Ayun. Meron pang ingay kunti. Opsa. Hindi lang So ayan guys, after na natanggal natin yung mga karton doon sa loob ng roller fan ng indoor unit, tumahimik na siya. Ayan tingnan mo. Ang maririnig mo na lang ay ang malamig na simoy ng hangin, parang Christmas. So lagi nating tandaan, in every problem there is a solution. If you have a problem, may solution pa rin yan. But if you have a problem with your air conditioner, contact G&G Aircon Solutions. Ito po si John Obsequio. God bless everyone.